Yo, welcome back to my channel. Thank you for watching this video. My name is Jake Lagazo, and in this video, we're going to talk about the guns and butter principle. So the guns and butter principle or theory, it originates yan mula pa nung unang panahon nung nauuso pa yung mga gera-gera na yan. Pero ginagamit pa rin ito ng maraming bansa ngayon for their decision making. The guns and butter. So dahil limited lang ang resources ng isang bansa, so they allocate money or the budget. Nagpupulong-pulong sila dyan, yung mga higher officials, kung saan ilalagay yung majority ng budget or yung mga budget. Ilalagay ba natin sa guns or sa military, or ilalagay natin sa butter or in food and drugs ng mga tao natin sa bansa. So yan yung mga pinagpupulungan nila dyan para makapag-decide sila kung saan yung mas makikinabang ang national interest. But anyway, dito sa video na to, ang pag-uusapan natin is guns and butter theory or applied sa ating personal finance, or the guns and butter money principle. So, dyan tayo ngayon. Ang ibig sabihin lang ng guns and butter, pag sinabi natin guns, these are the objects or the assets that you own, but they appreciate in value. So, yung pagmamayari natin na nag-appreciate ang value, or kumikita tayo dun sa pagmamayari natin na yun, ang tawag dyan ay guns. Okay? While in the other hand naman, are assets or objects that you own, but instead of appreciate, nagde-depreciate ang value. So, bumababang value and wala pa tayong kinikita. Anong example ng mga guns? Assets like business, real estate, or stocks, ayan, or any object na ginagamit mo na pagmamayari mo ngayon na nag-generate ng pera para sa'yo or tumataas yung value niya over time, okay? Kasi nakabili ka ng limited edition na designer shirt. Pagkabili mo, dumoble na yung presyo kasi nga wala na mabilhan. That's considered a gun. Okay, while in the other hand naman is butter. Yun nga. Pag binili mo, nag-depreciate agad. For example, your car. Kakabili mo pa lang ng sasakyan. Paglabas ng sasakyan na yan sa showroom or sa kasa, bumagsak na kagad or bumaba na kagad yung value niyan. So, unless, di ba, yung sasakyan niya na yun is limited edition, like yung mga Ferrari, ganyan, no? So, supercar. Pero hindi tayo doon, hindi yun yung tinutukoy ko pag sinabi kong car. Ang tinutukoy ko dito is yung mga standard car lang, di ba? So, pagkabili, they depreciate. Tapos, kapag yung sasakyan na yun, hindi naman nag-generate ng pera para sa'yo, or hindi ka kumikita dun sa sasakyan na yun, that car will be considered as a butter. Ay, isa pang example niyan, great example is cellphone, di ba? So, pagkabili mo ng cellphone, nag-depreciate na value niyan. So, this is a butter, a classic example of butter, cellphone. Kaya mga damit, yan, pag bumili ka ng mamahaling damit. So, hindi naman nag-appreciate yung value niya. Unless, di ba, for example, sa damit, nire-resale mo siya. So, pag binili, di ba, for example, bumili ka ng damit na limited edition, mga designer clothes. So, pag nabili mo yan, pagkabili mo, nag-appreciate yung value ng damit, so pwede mo na siyang i-resale ng mas mahal. So, dati butter siya, naging guns na siya. So, pwede rin yun. Or with the cellphone na binili mo, yung kinikita mo gamit yung cellphone na binili mo is mas mataas or mas malaki kaysa dun sa depreciated value niya. Ibig ko sabihin nun, for example, binili mo to cellphone na to ng 50,000. So, pagkabili mo, worth 40,000 na lang siya. Pero, so, nag-depreciate, di ba? Pero itong cellphone na to ay nag-generate naman ng 100,000 na income dahil ito yung cellphone mo. Let's say yung cellphone mo ay ginagamit mo sa pamba-vlog, ganyan, o kaya ginagamit mo siya sa pang-online selling na mas malaki yung kinikita mo kaysa dun sa nagde-depreciate na value niya. So, pwede rin siyang tawagin butter. So, yun nga lang, maging maingat tayo, di ba? Maging maingat tayo. There are many things na nabibili natin or pagmamayari natin na butter pero nagpapanggap na guns, or gina-justify natin sa sarili natin na this is a gun. Ano to? Kumikita ako dito. Pero in reality naman, kahit naman hindi cellphone na worth 50,000 ang bili mo, kahit worth 20,000 or worth 10,000 lang na cellphone, makakapag-online selling ka pa rin naman. So, yun yung mga sinasabi kong butter na nagpapanggap na guns. And vice versa, meron din tayong mga butter na akala natin butter, pero guns pala siya. Diba? So, maybe cellphone ulit. Example ko yung cellphone. Maybe, akala natin butter yung cellphone natin, pero because we look good because of our phone or because of our designer clothing. So, kapag kami kausap tayong client or customers, mas mabilis silang i-close. So, mas mabilis makuha yung tiwala nila dahil sa itsura, diba? At sa appearance natin. So, pwede rin ganun. Butter siya, guns pala siya, na hindi natin nalalaman. Kasi bakit importanteng malaman natin ito?
para syempre ma-maximize natin yung silbi niya. Let's say for example ngayon, yung butter na yung clothing na laman natin na yung maayos na pananamit pala is it's a gun. So akala ko dati butter. So anong gagawin ko ngayon? So palagi tuwing makikipag-usap na ako ng mga kliyente or customer, lagi na akong mag-aayos or magsusuot ng yung maayos or yung mamahalin na suotin kasi nga na-recognize yun ng client ko, nakikita niya. So pag nakita niya yun, nakukuha ko yung trust niya. But a word of warning again, mga kapatid, mga pamangkin, maging maingat, no? Baka naman hindi naman talaga kailangan yun. Baka naman talaga hindi yun yung dahilan kung bakit siya nagtiwala sa'yo or ano man. Maging maingat tayo sa mga binibili natin, sa mga ina-acquire natin. Baka mamaya puro tayo butter, it depreciates in value and magsisisi ka rin yan sa huli. Kasi ano ang goal natin? Magkaroon tayo ng maraming guns sa umpisa. Bili lang ng bili ng guns para in the future, yung kinikita ng mga guns natin, yun ang ipambibili natin ng ating butter. And not vice versa. Puro butter ngayon, in the future, wala ka ng guns. So, hindi mo na madedepensahan yung sarili mo mula sa kahirapan. So, that's all. Yun lang ang ko dito, the law of guns and butter. So, if you got any value from this video, please like, comment, and subscribe. At kung meron din kayong mai-share, may open up, share nyo sa akin sa comment section. Ano yung mga binibili nyong guns na nagiging butter or ano yung mga binibili nyong butter na nagiging guns and vice versa. Again, with that, my name is Jake Lagazo. Thank you so much for watching. Bye-bye!